Ayan mga kamamshi, marahin na aldaw sa Indogabos. Mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord, napakaganda ng panahon. Mapapansin nyo, yung pintuan ko wala ng mga chichirya, kaya nagpabili ako sa anak ko. Malapit dito sa amin. Pinadala ko siya ng worth 2,500, pero yung PUM hindi kasama. Yung PUM kasi may dumadaan dito sa amin, kaya doon na lang ako bumibili. 2,500 pala, para talaga sa mga chichirya lang yan. Pinapasabay ko na lang yung mga Cloud9, Chocomocho, tapos yung mga chichiryang mga mani-mani. Yan, tama-tama, wala nang laman yung mga lalagyan ko ng Chocomocho, kaya ilalagay ko na. Ayan, pinagsasama-sama ko na lang sila sa isang lalagyan. Kayo mga kasari, anong lalagyan nyo ng mga Chocomocho nyo, ng mga Cloud9? Ako kasi ito yung lalagyanan ko, yung Stanty na kinuha ko pa to nung hulugan, pero tapos ko na. Ayan, kulang pa nga yan kasi talaga napupuno yan, na minsan pa nga is masikip. Magkano na rin ba yung bentahan nyo ng Chocomocho? Ako ang bentahan ko ng Chocomocho is 10 pesos, yung Cloud9 12, tapos yung Overload is 18 pesos. Bentang mabenta kasi talaga dito yung mga Chocomocho at saka Cloud9, basta chocolate. Yung ibang mga item ko na halos talaga minsan sabay-sabay ko pinamimili o pinag-grocery, pero yung mga Chocomocho, mga chichirya, minsan talaga kahit hindi pa araw ng pag-grocery ko, nag-grocery o pinapabili ko na ang mga anak ko ng ganyan. Tapos ito naman yung mga mani, sabi ko nga, napansin ko napakaraming happy, wala yung mga dingdong, basta maraming wala. Ang sabi ng anak ko is yan lang daw yung stock, kaya dinalawa-dalawa niya na. Tapos yung mga ganyang mani naman, ang bentahan ko na dyan is 4-5 piso. Parang dalawang klase lang yung nabili dyan ng anak ko, Hi-Ho, tapos Happy at Dragon Seed. Basta bilin ko sa anak ko, wag siyang uuwi na may tira pa. Kung maaari is ibili niya na ng mga chichirya o mga mani-mani. Tapos ito naman mga ganito ko, sinasabit ko lang to minsan sa hanger, tapos nilalagay ko sa may pintuan. Tapos dito meron din akong sabitan, ayan, at isasabit ko na nga. Tapos sa ibaba niyan, meron ako mga stock dyan ng mga candy at saka mga mani-mani. Tapos dyan naman sa sinasabitan ko, ang nasa likod niyan, mga condiments, mga asin, asukal. Pero okay lang na matakpan yan kasi sa gilid meron namang open naman sa gilid niyan. Kahit kunting klase lang yung nabili ng anak ko ng mga mani, sinabit ko na nga lang lahat para at least may mga nakasabit. Mabilis lang din naman maubos to. Ayan, at napuno na nga yung sabitan ko, tapos kumuha pa ako dyan ng isang hanger para doon ko naman yung isabit. Mga hanger lang talaga yung sasabitan ko ng mga mani-mani. Nagkaroon lang kasi ako nung sabitan na galing sa Downy. Kaya ayan, nagkaroon tayo ng maraming sabitan. Tapos yung mga chichirya nga pala dyan, hindi ko pa nasikaso kasi siguro sana ko na lang na panganay ko ipapagawa. Habang in-edit ko nga to, grabe, antok na antok talaga ako. Ganitong oras kasi talaga nakakaantok, as in walang customer. Kasi nga napapaisip ako kung sumasapat pa ba yung kita namin sa mga bayarin namin dito, dahil napakatumal talaga ng ng bentahan or ng kitaan. Tapos yung binabayaran namin dito sa tindahan, tapos sa kuryente, sa tubig. Buti na nga lang din at inalis ko na lang talaga yung ice cream, kasi nung may ice cream pa ako, ang laki-laki o ang taas ng kuryente ko. Siguro hanggang dito na lang mga kamamshi. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Happy selling sa ating lahat. Syempre, advance Merry Christmas na rin sa atin.